Sabi sa tatay mo, wala ka. Hindi pwede. Pag hindi ito tiyanggapin ng tatay mo, hindi niya pipirmahan ang kontrata ko. Pasensya na po, pero may tama kong paraan. Kaya mo to. Kaya mo to, Clito. Kaya mo to. Kaya mo to. Kaya mo to. Kalimutan mo na pinagsamahan natin. Kaya mo to, Lito. Kaya mo to! Kaya mo! Kaya mo! Oh, Christine. Ano ba yan? Late ka na, anak. Kailangan ko pa magtinda ng EMA para mabigyan kita ng pera pang bili ng school project mo. Uy, Tanya. May sandaan ka ba? Kay Christina naman. May school project kasi. Nay naman, alam niyo naman galing akong trabaho. Pagod na pagod ako. Tapos yan ang isasalubong niyo sa akin. Kung hindi tungkol sa school project ni Christine, sa gamit ni Christine, sa dentista ni Christine. Ano ba yan? Christine, Christine, Christine! Puro na lang si Christine! Yes nga! Walang pagkain! Sige. Pagbalik ko. Mag-uwi na lang ako ng pandesal. Huwag na! Matutulog na lang ako! Ano ito? Uy! Siling! Uy! Baka makita mo mamaya si Mrs. Ramos. Pakisabi naman na dadaling ko sa kanya mamaya yung labahan. Sige, salamat ah! Lika na, Christine! Ay, Nay! Sandali lang! Bakit? May nakalimutan lang po ako! Ay, naku, bilisan mo! Baka malit ka! Yan, Kleto. Ikaw nang bahala, ah. Boss, kilala ko yung si Rolly. Matinik yun. Hindi yung pakuhuli sa polis. Hindi tayo nakakasiguro dun, Kleto. Sandali. Ako ba, eh, nakakasiguro pa rin sa'yo? Surely, boss. Tandaan mo, Kleto. Huwag mo akong bibiguin. At dapat, malinis ang trabaho mo. Ako pa maglilinis, boss. Kadiri naman. Hindi yan ang ibig ko sabihin. Siguraduhin mo na walang makakakita sa'yo. At hindi na humihinga si Ronnie bago mo siya iwan. Sige, boss. Patakin mo na siya. Wait, pasendan, Lord. O, ngayon naman, ano ang tawag sa baby na pig? Hmm? Honesto? Piglet po, ma'am. Very good. Okay, recess time na. Pero imbis na pupunta tayo sa canteen, magta-transfer tayo sa kabilang room. Ha? Bakit ko, ma'am? Basta, sumunod lang kayo. Alin kayo. Let's go. Halika na. Bilisan natin. Halika na. Pero ngayon, special kasi... My cake! Oo, oh, atras na konti, atras na konti. Oh, Honesto, tipan mo na. Pero sandali, mag-wish ka muna dapat. Yay! Apo, anong hiniling mo? Sana po sa lahat ng birthday ko, kasama ko si Lolo, si Nanay, si Kuya Eli. Sana po sa isang birthday ko, kasama ko na ang totoong tatay ko. Okay naman, anak. Wala naging problema?
Ba't walang laban to? Tama na, Tay. Hindi ko na kaya. May usapan tayo, Diego. Nalayas na lang po. Hindi mo pwedeng gawin yan. Kaya hindi ko pwedeng gawin ang sumunod pa sa kasamaan nyo. Hindi ko kaya bibigyan ng problema, huwag kayong mag-alala. At lahat ng sikreto nyo ililihim ko. Pero pakawalan nyo na ako. Hindi mo pwedeng gawin yan. Hindi mo ako pwedeng iwan. Wala nang pwedeng umiwan sa akin. Wala! Hindi mo ako pwedeng! Dito ka lang. Huwag kang aalis dito. Wala ko po ngayon. Alis na ako. Ha? Nay, huwag! Nay! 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 Hindi po ako pwedeng iwan, Diego. Wala na pwedeng umiwan sa akin. Sisiguraduhin ko, Diego. Hindi ka aalis. Hindi ka makakawala sa pamilyang ito. Bukas, handa ka na bang makipag-usap kay Diego? Abangan mo sa labas ng school si Honesto. Oo. Din ako. Oo, pero hindi mo naman birthday. Wala naman akong ibang paraan, Honesto. Ay naman ni teacher kulitin ka. Natulungan ako. Naaawa na kasi ako sa nanay ko. Tsaka hindi naman ako mahal ng ate ko. Christine, ba't mo naman nasabi na hindi ka mahal na ate mo? Kasi ampon lang po ako. Ako rin naman, ampon din ako. Pero mahal ako ni Kuya Eli. Laging galit po kasi si ate. Siguro lahat po ng kinikita niya napupunta lang po sa akin. Christine, ate mo siya. May responsibilidad siya sa'yo. Naaawa na rin po ako kay ate. Kaya gusto ko na pong makilala ang totoong mga magulang. Gusto mo nang iwan ang ate mo? Naku, hindi. Baka po kasi mayayaman ang mga magulang ko. Hingi po sa kanila ng tulong. Para kay ate, para na rin po kay nanay. Hirap na po kasi si nanay sa paglalaba. Eh, bakit mo pa kailangan ng tulong ni Honesto? Hindi ba sinabi sa'yo ng nanay mo tsaka ng ate mo kung sino yung mga totoong mong magulang? Lagi nilang po nilang sinasagot. Napulat lang daw po sa simbahan, pero hindi po ko naniniwala. Magandang umaga po. Ilay mo rito. Sige. Kabit mo na. Pa!
paano, Lourdes? Kami rin, mauna na. Salamat, babe, sa pabaon, ha? Oo naman. Oo, Honesto. Happy birthday ulit. Babay, Honesto. Babay, Waki. Oh, sige, sige, kita na lang tayo. Sige. Bye, Waki. Bye-bye. Babay, Waki. Bye, Honesto. Happy birthday. You're welcome. Bye-bye. Happy birthday, Honesto. Sige po. Bye, Christine. Ay, parang si Christine. Sige, bigay mo na yung wish ni Christine. Talaga po, Nay? Oo. Akin na to. Christine! Christine, Honesto, bakit? Christine, gusto ka nang tulungan ng anak ko. Christine! Ika na. Ate? Ano na naman? May nakalimutan ka na naman? Dapat kasi sa'yo, umuwi ka nalang mag-isa eh. Excuse me, ikaw ba yung kapatid ni Christine? Bakit? May ginawa ho bang masama ang kapatid ko? Hindi. Gusto lang kitang makausap tungkol kay Christine. Ako, kung ano man ho yung pwede ho ba next time na lang? Kasi nagmamadali ako, late na ako sa trabaho. Halika na. Sandali naman, nasasaktan yung bata. Pwede ho ba? Huwag kayong makailam. Halika na. Sandali po. Bakit ba ang kulit nyo? Ano ba kailangan nyo? Ate, ako po ang may kailangan sa kanila. Gusto ko lang po tulungan ng kapatid niyo. Tulungan? Paano? Kailangan niya lang po malaman kung sino ang mga magulang niya. Sino po ba ang nanay at tatay ni Christine? Di ko alam. At saka ba, ano bang pakialam niyo? Pangalan natin sa kanya. Christine o Criselda. Kasi yun talaga yung gusto ko ipangalan sa iyo noon. Kaya lang ayaw ng tatay mo. Mas malangit na hawak kanyang kaluluwa. Ano? Ano sa palagay mo? Bakit ko pa iisipin kung anong papangalan ko siya? Eh, ipapaangkong ko rin naman yan. Hindi. Ako sa kanya. Ako ang kikilala rin ng ina. Wala kang iitindihin sa kanya. Sabi sa'yo, ha? Ano ko po nung pinanak niyo si Christine? Dalawa pa nga po yung nagpipilian yung pangalan, Christine o Criselda. Totoo ba yung sinabi ng anak ko? Ate, ikaw ang nanay mo. Hindi. Hindi ako nanay mo. Sana nga, hindi yun ang nakita ko. Kasi po, wala naman ganyan nanay na hindi mahal ang anak. Sige, hintayin mo na lang ang susunod na tawag ko, ha? Baka sa susunod, hindi mo na kailangan iwasan si Honesto. Tuluyan mo na. Sino yung kausap niyo? Ba't kailangan mo malaman? Anong ginawa niyo kay Honesto? Ako? Wala akong ginawa kay Honesto. Ikaw ang gumawa nun. Anong ibig niyo sabihin? May usapan tayo. Kapag sinuway mo ako, si Honesto mapapahamak, di ba? Ano akala mo nagpipirula ako? Patigin pa lang yun. Napakasama niyo talaga! Napakasama ako sa mga tao! Kumakalaban sa akin! Hugo! Hugo! Ano ba? Ano ba? Hugo!
talaga pang layasan ng pamilyang ito. Na-report ko na kay Omar ang nangyari. Sabi niya, mahirapan daw siya hanapin yung itim na van na yun. Eh, hindi kasi mabasa yung plate number tayo. Sabi mo nga, madilim ang tint. Kaya hindi mo nakilala yung driver. Bakit po, Lolo? Ipapakulong niya yung driver. Wala naman yung nasaktan. Kahit na reckless driving yon, lalo na nagmamaneho siya sa school zone. Anak, gusto mo pa ba tumuloy sa libingan ng nanay mo? Opo, nanay. Hindi po ba? Tuwing birthday ko, dinadalo ko naman po talaga ang nanay ko. Anak, hindi ka ba talaga nasaktan kanina? Hindi po talaga, nanay. Pero po si Christine, mukhang hindi okay. Uy! Christine! Tanya! Christine? Tanya, ano nangyari doon? Eloy, si Honesto. Si Diego. Eh, dumaan yata sila ni ate sa may simenteryo eh. Bakit? Birthday kasi ni Honesto ngayon. Eh, bukod sa simbahan, dumadaan sila doon sa libingan ng totoong nanay ni Honesto pag birthday niya. Okay ba siya? Bakit kuya Diego? Wala naman. Pero siyempre, hindi masyadong masaya. Eh, gustong-gusto kasi niya makasama ka sa birthday niya. Pumunta ka ba dito para batiin siyang happy birthday? Yun nga lang, hindi ko alam kung okay kay ate yun. Sige, Eli. Baka maabutan ko pa sila sa sementeryo. Salamat. Sige, Kuya Diego! Christine, kung ano man yung sinabi nung kaklase mo, para sa'yo, ate. Ah, Christine! Sasaktan mo ulit ang anak mo. Tapos itadamay mo pa si Honesto para lang masunod ng anak mo yung gusto mo. Bakit, Lena? May alam kang ibang paraan? Oo, hindi na tama ito eh. At anong tama? Ha? Ang hayaan kong kalabanin ako ng anak ko? Ang hayaan kong layasan niya tayo? Kung hindi man niya tayo layasan, sa palagay mo ba, Hugo, nasa atin pa rin ang puso ng anak mo? Wala akong pakialam kung hindi ko nahawak ang puso ng anak ko. Ang importante, hawak ko sa saliig. Nasasaktan ako. Hugo, nasasaktan ako! Hi, Nay! Happy birthday to me po. Sana po nakasama kayo sa birthday party ko. Alam niyo po, Nay, dalawang beses na ako nag-party ngayon araw. Masisaya ko po! Oh, Diego! Anong ginagawa mo rito? Nabalitaan ko kasi na muntik daw masagasaan si Honesto. Oo nga, pero sa awa ng Diyos, walang masamang nangyari. Pumunta ka dito dahil doon? Nag-alala po kasi ako para kay Honesto eh. Salamat. Honesto, happy birthday nga pala. Pasensya na, wala akong regalo para sa'yo ha. Ako lang po yan, Kuya Diego. Kuya Diego, siya ang totoong nanay ko. Nay, si Kuya Diego po. Honesto, hindi na muna ako ha.
Diego, okay lang. Kung gusto mong makasama si Honesto, okay lang. Talaga, Nay?